At nagbabalik na ang Radio DJ na pwedeng iregalo sa'yo ni Santa Claus sa'yo ngayong Pasko. Oo. Uy, what if ako ang bigay ni Santa Claus bilang regalo ngayong Pasko? Oo, diba? May Radio DJ kang chinito na green flag pa. Wow! Ako pa rin tamalo si DJ Kim Chino at makakasama ko sa ating Chinitox pa rin. Oo, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga ang pinag-uusapan natin dito ay mga regalo na pwede mong ibigay sa ex mo kahit talaga nga namang wala na kayo. Hindi kasi season of giving na, di ba? Magpapasko. Dapat syempre at some point bigyan mo pa rin ng mga regalo yung ex mo, hindi material. Minsan pwede na yung mga comeback ba? Huy, comeback. Huwag ka marupok, makinig ka na. Okay, eto recap na tayo. Sabi ko kanina, ibibigay ko ang 3 pwede mong iregalo sa ex mo ngayong magpapasko. Recap na. Sabi ko, unang Christmas gift kay ex ay kapatawaran. Hindi tutuwad, kundi magpapatawad. Diba, kapag sinabi natin patawad, kahit sinaktan ka niya, na niloko ka niya, pinagpalit ka niyan, might as well, bigyan mo na ng peace of mind yung sarili mo. And you can find it kapag pinatawad mo na siya. Pag pinatawad mo, hindi ibig sabihin babalikan mo, huwag ka marupok. Papatawarin to the point na wala nang galit ang mamumutawi dyan sa loob mo, sa damdamin mo, para kapag nakita mo siya, hindi nakawalan. Di ba? Masarap kaya magpasko na kung saan wala nang hinanakit. At talaga nga namang wala ka ng paki. At ang pangalawa naman, mahal, sabi ko kanina na pwede mong Christmas gift kay ex ay ang iyong glow up. Diba? Iniwan ka man, sinaktan ka man, wala na siya sa buhay mo, pakita mong kaya mong mabuhay at gumaganda ka, pumopogi ka knowing na wala na siya. Usually, diba, kapag yung ex natin nakikita nga, lungkot-lungkot mo, nahahagard ka, ay talaga nga namang tumataas ang ego ng mga walang yang-yan. Mga manloloko na yan, tumataas ang ihi, tumataas ang ego. Ngayon, regalo mo sa kanya ay ang pag-glow up mo, pagganda mo, diba? Pagsarap mo. Na talaga nga namang nung wala na siya sa buhay mo, ay bigla kang nag-glow up. Kumbaga, siya ay maglalaway at maghahabol na sa'yo dahil may peace of mind ka na. Wow, talaga nga namang nakaka-proud yan, mahal, kapag ginawa mo yan. At ang panghulit, pangatlo at panghuli na pwede mong Christmas gift kay ex ay napaka-simple, napaka-basic. Wala ka ireregalo, wala ka ng pake, wala ka ng pagmamahal, wala ka ng pake kung makita mo siyang may kabit, meron siyang kasama na yung bago niya, wala ka ng pake, wala nang pang-i-stock, ganun ka-basic. In short, wala ka ng pakialam na kung makita mo siyang masaya, na kung makita mo siyang nagpapasarap, na kung kinukulit ka man niya, wala ka nang ibibigay pa sa kanya kahit 5 duling na atensyon at pagmamahal. Basic na basic, di ba? Minsan kasi, mahal, mas okay nang i-let go mo na lahat. Patawarin, mag-focus sa sarili. Tapos kung naka-block man siya, pwede mo na i-unblock eh. Kasi para makita niya talaga na meron ng development sa buhay mo kahit wala na siya. Diba? Ang sarap sa pakiramdam at ang sarap sa lubungin ng Pasko na may peace of mind at self-worth at lalong-lalo na mahal mo na ang sarili mo. Diba? Sana all. Sana all nakausad na. Hindi. At the end of the day, it's your decision, it's your life. So might as well enjoy your life, enjoy this season na kung saan ikaw ay masarap kahit wala na siya sa iyong harap. Huy! Ay, ang ganda nun ha. Ang galing ko ron. Sariling buhat. Anyway, mahal ako sisibat na. Ang susunod na po sa akin sina Rakitera at Titangelo sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titangelo. Kaya mahal, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!